Hi, Asra. Good morning. Good morning. Hey, people. Hi, John. Good morning, John. Oh my God po, maulan po. Rainy here po. John. Rainy here. Raining. Marco. Hola, ¿cómo estás? Santa Rosa, Lima, Amiga, Colombia. Completo. I'm the real Ronbeck. Hi, Cheryl Wick. Hi, thank you for joining here. 42 here. I'm in hotel. Wow. Oh, you're in hotel. Hot weather there. Warning because of maybe too much raining. Maybe it's warning for floods. Jamiti. Blade Alvarez. Hello. Hola, Amor. Very happy. Here, rainy here. Very rainy. John D. Hey, sir, John D. Oh. Cheryl. Sir, what? Estas Bella Amor. Estas Bella Amor. Tomorrow is my birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Advance greetings for you, John B. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Sir John. Good birthday. Where's my gift? Ako yung baliktad. Ako nang hingi ng gift. Where's my gift? Because your birthday today. At tomorrow. $14 people. Thank you. Your sound's not in sync. No sounds? Gawin mo din mo daw kung may sound ako. No sounds. It's okay now. Okay. So, para na ako ng sounds.
Michelle's looking beautiful. Thank you. Marlon. Marlon. There's a bird. There's a wig lag between the sounds and video. Ah, okay. Happy birthday. I sing happy birthday to you. Oh, it's good now. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, John B. John B 5K. Kailangan mo ng malaman. Malaman. 'So I'm supposed to give you a gift the day before my birthday. Ano? What is your gift for me? John is going to find him a lady club. Hi. Morning, Nate. Is it cold there? Raining here. Raining. Ugalami. Ona Rotita. Rotita. Ricardo Landa. Hi. Pula, Sao Paulo, Brazil. Same always. Same. Weather, summer. Weather, summer. Raining here. Can't go outside. $50 music, slower. Ano? Channels, love you. Hi, Sir Ronel. Thank you for joining. Matt, good morning, sister. Good morning, brother. Good morning po. Hi, Sir Mel. What pretty lady, Mr. Badger Bob. Badger Bob. Marcos Bico. Marcos Bico. A little likes, thank you. Ano be? Samhog. Mura di be? Mura? Bari karatita mo, Grace. Thank you for being here. Thank you, Sir Anel, for being here. Beautiful woman. Thanks.
Hi, Sir Ben. Thank you, God. Thank you for the likes. Thank you for the Samsung. It seems the wires on your mind cause you to stay late sometimes. Yeah. Yes, but Hannah Lol is so funny. Why? I'm so funny. Let's just see up on the chat. You have a nice sense of humor. It's really quiet. Really quiet. I really hear. Sorry. Love you. I love you. Follow so love us this next call. It's alright, Cheryl. I know it's easy to say, but when everything slows down, your mind's replay issues. Yeah. But some more. I don't understand the Spanish language. Well, what it means. Hola, saludos desde España. La distancia no es ausencia cuando la conexión es tan real como la nuestra. Me encanta muchísimo su canal. What it means. Sorry, what it means. 26 people here. Thank you so much. We send you greetings from Spain. Ah, okay. It's good or bad? Good or bad? Kuya Gab, mudah-mudahan na Kuya Gab. It's good, it's very polite. Okay, thank you. From Spain, go shout out. Yo entiendo español y esto lenguas mis mensajes, what it means. Lol. Oh my god, really here. Oh my god. I don't know about all that. I know a little bit, but not that much. Okay.
2016 likes. Wala kalaog. Maulan eh. After lunch ako work. Dear Cheryl, I am the son's Spanish and wearing the messages. Okay. What is Alberto Garcia? Amor nos encontramos con la clase, pero no Carlos, pero el lunes. What? Bonita is beautiful. And Mr. Omar says, hello, my love. How are you? Kenneth. Okay. Ano nga work you? Ay, actually, hindi siya work. Pero work din siya. Kasi Hello, Ti Amo. Ti Amo from Claudio Ojeda. Ben, please, you're better than me. Go ahead. Ano? Anong? Isa. Ano dyan? Work? Volunteer here in our barangay community. It's a very lovely language. Okay. Qué bonita tu sos. Volunteer, no? It's 17. Oh my God, the raining here. Hello, my friend Kenneth. Maulan. Hola, mi amigo Ben. Not much sleep, Sarah. Yeah, not much sleep. Oscar. Kuya ka, pwede mo daw ako sa list. Kuya ka? Wala na. Hi. Pwede mo matubay ka. Buenas noches from Los Estados Unidos. Beautiful language. Buenas noches from Los Estados Unidos. Not much sleep, yeah. Not much sleep. Is this your sari-sari shop? No. That's not a sari-sari shop. That's not a store. Oh my God. This is my room. It's better when you speak it. It's better when you speak it. Thank you for teaching me how to feel.
Burning with my emotion. Thank you for the teaching language, Spanish language. Oscar, Coquito. What it means. Hello, my viewer. I just told raining there. How many hours has it been raining? Oh my god, every day raining here. Different here, raining here. A heavy rain. Say hello to Brazil. Hi, Rodrigo from Brazil. Follow me, amigo Kevin. Hablas Espanhol también. Kevin. Say hello to Brazil. Hello, Brazil. Rodrigo from Brazil. Era da laca, se me saber. On people amigo do celebrate now for conversation. Oh my god, too loud. Really here. Hi, Mike. Welcome, Mike. Hi, Cheryl. Just popped on to say hi. Going to market here to get some food and supplies. We got in an hour. Okay. Take care, Mike. Thank you for joining. Don't put yourself. Can you see some? Hi, Rodrigo. I don't know if you some Filipino language. We use Spanish words. Yes, like la mesa, mesa, ¿cómo Muchas gracias, mi amigo Kenneth from Ben. From Ben. Danada. Danada. Harvey. Good morning. Good morning in the Philippines. You're welcome. Thank you, Karen. Aray ko. Aray ko, aray mo. Important people in the house. Kuya ka, pwede mo ako saglit lang.
What's your crush? You're my crush. Crush? Plain crush. Thank you very much, my friend. And thank you for the likes. Thank you for the Binakalan ko na ito, not ko. Kuya Dre, good morning. Kuya Dre, good morning. What's up? Maulan. Only here and dito. Really? Thank you for watching from really here, really. Aniyan mo na kay Kuwan. Nabakal ka na. Nabakal ka na. Nagugas ka. Omar from what? Omar said Seaborough. Hi. Double Trotters channel to like, comment, subscribe, support, and share this channel. Thank you, Sir Ben. Thank you, Sir Ben. I'm making faces at you. Faces at me. Faces. Sorry, why say sorry, Sir Ken? Why say sorry? Oh my God. Yeah. You're very beautiful and very nice. No, I need to go. I have some things to do here at the house. Be back later. Okay, take your time, Sir Kenneth. Thank you for joining. God bless. Have a nice day. Kuya Dre, bakit? Why sad? Sad or confusing? What happened? Kuya Dre, what happened? What happened to you, Kuya Dre? Sorry. What happened to you, Kuya? Kuya, tell me. Kuya, tell me what? Tell me what? Oh my God. We need to coffee. Mai. Okay. Ha? Sino? Kay maano? Si Papay. Si Papay? Yan. Wala ko pa wala kay, sabi ni Paddy, ni Paddy. Ano nangyari? After lunch, mamay doon pa daw po, kakakaon. Ano si Papay? Mga busy pa,
Si Padre, ano mga Padre? O doon pagkakaon. Makakaon daw. Ma-text na lang kami sa Padre. Ay, tayo din po. Kaya mapagalit ko na. Mapagalit ko na. Parang may isang buong ano ba kung ano na sabi. Gagawin pa. Yung iba na. Sa balay, no? Balik nila pinakalang tayo. Ngayon ko ba? Ano mga moto? Oo. Pag-abot ko dito, sabi. Kumakaon ko na. Hi, si Bim. Hi, si Bim. Susulod. Ha? Susulod. Ay, Susulod. Susulod. pag na ako. Ay, kung ibigay ko na lang basta sabi ko, nandito ko na oras doon sa ipakakain ko. Pwede pa rin ako. May sabi nito mamay ka. Hindi, babang na. Ito na si Seta. Ready ka din.
Din paano dito tabi ang cellphone? Ay, ang cellphone. Ay, mamaya. Aw, sabi na kami. Aw, na kami sabi. Ay, wala ka. Taon. Wala na, nalamayan yun. What? Are you single? You're single, Kuya? Do you know why you're single? Hey, how are you from? I'm from Philippines. Double tap, like, comment, subscribe, support, and share like this. Thank you. Oh my God, Kuya, what happened to you? Hi, Sir Tommy. Ano sila ngayon di ba ngayon? Dapat pumaya. Maling ako. Masaputi. Masaputi yung kanila. Tapo. Okay. Dahil nagkaayaw mo ba? Dali mo lang dapat. Pinakaon mo na may tabi si Papay? Manang kinaon niya? Ay, bunso. Ayan, si Papay. Bye-bye. You are my song.
Dumaan mo, tubig. Paalsan. Amay, no? Ayun pa. Yan, yung lamay natin. Maulong. Hindi nga, bilhin yung papel mo. Natuwan mo. Matuwan, kami doon. Okay mo sa ito. Nakabulok ang tulong. Ang ka na. Wala na tinurudak na ipa. Wala na lang ka na tinurudak. Kuntiwarin. Oh, bro. Pagod ako sa standard 1, no? Standard and ring. Sabi ko, sige. Ano ba yung standard 1? Father, hindi niya. Sinabi ko na please, alala ko. Sabi si Father, malaki. Hi, Sir Fred. Good morning. She said, find a newbie one because I take too much for her time. Oh my. The sleepyhead finally woke up. Good morning. Hi, Sir Fred. Good morning. Show. In your country, there are many men with the name Kuya. Yeah. Kuya means brother. It's a sign of respect then. Yeah, respect. Like Kuya, brother Ben, brother Fred. It's Kuya. Bye. Wala pa. Nakam ka na. Pagsurog na. Wala pa pagsurog na. Masog na daddy. Anong oras na? Alas 9 na. Magugutom na talaga.
Hi, Dadang. Naman malamawon. Hi, Dadang. Malamawan. Good morning. Malamawon ng inis. Good morning. Malamawan. Sumna. Bakit malamawan? Papaw-paw mo lang si Ewas mo. Jack and Cheryl, you know that, yeah? Dami na ang dami. Kanina ko na Why is still gone when you come, Cheryl? manuwayo ka kung tulog talaga. I will fly in now. Manuwayo ka In few minutes. Char. Ikaw man mga anak, kaluway. Pangunay iwan. Maunay na hindi. Napagalian ay namutay kamunay. Maunay na hindi. Bini daw. Bini daw. Paminili na gatas. Na gatas. Patayin mo. Hindi yan yan. Pero ka ulit kung gatas. Okay, I will pick you up on the Polog Airport. Oh my. Okay, in few minutes. I'm going. Sa isip ko lang, sabi kanina. Ano, sabi kay, sabi ba dahil ito sa simahan, pagkaituhan mo nun talaga. Sabi ko, hindi talaga. Sabi ko yan, nagsinin mo. Ay, pagbasa, ano niya. Kasi! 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 Agana kay may namin si Rhea ang hindi na panadya. Kaya may halain mo si Rhea. Kamuno na si Rhea. Hi, William Warren. Kumusta po? Okay lang. Turkey. I'm fine, come see you here again. Okay, Charles, see you later. I'm tearing ties of CR1. Sure, good morning from Nikki. Good morning. Pero kung asukan ba?
Looking beautiful. Sure. Thank you for the lights. Double top is pink. Nice, nice. Mamimili ka? Ilaw. Certain people in the house. He thinks I don't like. Mamimili, bakit ka naman? Mimi daw. Mimi daw. Mimi daw. Kagaya sa bado. Wow, beautiful, beautiful. Anda. Nagharo-halaba si Anda. Tanto wawa. Oo. Sorry. I'm the mood now. Sorry. Come to Wawa. Come to Wawa. Hindi na talaga. Chihuahua talaga. I'm not in the mood now, Wawa. Wawa? Come to Wawa. Wawa. If you don't like me, Wawa. so what? Chinchon. Mimi daw. Oh my God. No, Mimi. Mimi daw. You need to eat rice. Oh my God. Wala kang Mimi. Wala na ang Mimi. Inuwan pang kawan Mimi. Thank you. Hi, Galen. Simple Pinay. Hi, Miss Jilan. Miss Jilan. Mimi daw. Inuwan nga ni Pao Pao. Inuwan ni Pao Pao. Mimi nga. Oh, yun ang Mimi. Oh, yun ang Mimi ko. Wala man yun. Inuwan nga ni Pao Pao. Inuwan ni Pao Pao. Ano ba? Just tell me whether it's time, Ay, Pao Pao. cause it's breaking my heart. Nahulog naman yung ito. Sabi ng siya. Pero nahulog ng bata. Nahulog naman dito. As yun. Alam mo, action is speak louder than voice. Wala mo nagawa ang ano nga, tios ka na, estreson mo pa sa diri mo. Diba? Idamay mo pa iba.
Workshop. Feels na. Panibagong ano na. New Year's. New Year's ano na. New Year's, New You. New life. New beginning. Ibang New You pala yun. Bago na. Binidan. Binidan. Dami-damay pati. Ano mo sinalaman yun? Bibitaw. Pwede naman, may tindahan naman. Pwede pasuyo. Good vibes. I'm single every 2 days. Ah, why single? Welcome to Federation. Welcome to the club. Alam mo nalaman na wala na mga sinasabi. Hindi mo naman na si ano. Hindi ro yan. Entero nga yun. High five, single club. High five. The single club. Welcome to the single club. Thank you for Tadi ho, yun ho, doon mo na. Pag mag-ano, diri ko na mag-ano ha, mangures, maano, dali hahanap, diri na iwan na ano. Pagkagamit, ibalik. You. Di man sanabi ko kanina. Di ka nagbate, no? Mau baga, ano na ano, ikaw. Sino nagpayon? Nagpayon daw. Bigyan lang ako kung walang din pogo. Parang tayo kay kuhan din. My gulay. Ay, nako.
Hindi daw bagyo piche yata ito. Wala man, ayun na lang. Ayun na. Ara, ano dala din ko na, ano sa para. Paano tayo na. Lora ka payong. Hungry. So hungry. Pangako mo sa'kin, hindi magbabago. Matanggal kami attention ko. Baby, you're my destiny. You and I meant to be. Pero lang sugang ko sa rumay ko nga. Baka may pala. Pero natsaba. Diba karton? Hello nga, ni. Di ka nagpabati, ha? Ha?
Kaya na muna ako na. Ako na nagdamo lang dito. Kaya. Ay, sige, maano ko yan. Kaya mga gas ngayon ako. Sarang halimik mo ah. Grabe ka na ba? Hi, thanks. Good morning. Hope your father's doing better. Yeah. Thank you, thanks. Ayo, suka. Ay. Oh, Sudah. ay. Siyempre, nanay. Nalagulog agad dito ka. Ay, di ko lang mamay napansin. Sudah. Kay, Sige, bawal ko. Nakuha ko ang nakuha ko ang palmarin. Ano ka ng papulisyo? di ko ko napansin. Pagkabot ko dito, wala ko Sige, ay, Lord, sila nagsunod din lang. Hindi mo dati, ko lang napansin. Pagalit ang mga bata niyan, kahit pagalit ang pastor, kahit ang Ay, ang sad ko. Pakain doon si mama eh. Pero wala man yung dito.
Nahulog ang kwarta ni Mama. Kay Bandre. Napag nga na ako, ilang pagsalit ko din, napag ako. May nagtala doon sa sulog. Wala na cancel. Pinag-aaras ako bugas eh. Tumagal na kami na sila nagsulog dito. Ako ito makain. Pagkukot ko na yan. Ano ba talaga sa mga idea? Ano mga Ah. Mama. Wala ka rin pa ako may. Nakuha ko yan to. Ah. Pag-is na pa. Ay, mamay? Nakuha ko. Ano na na? Ang gulo kayo na. Oh, last days na. Malimot ka lang kung ilagamit na. Sabi ko ay kang card, balik na si mama. Sabi na, nakuha sa tongka at 500. Dapat ka ba rin Malak ano naman sa mga na yung si Papa dito sa ina. Pag ano ba sa paalis na taon ko sa si Papa ya. Ini, lupa itu yang akan habis. Apa nak itu mau saya. Nak apa? Nak kembali. Si Papa. Ano gusto niya? Ano ba? Ano tawag tago? Bulintad. Ano din mami ang hindi na
Sige, ma'am, mami ng pili. Oo. Yan na mataba. Oo. Marami. Ang ano, naipangarap ni mami ang 500. Kinahulog. Hi, ma. Punta, di di sa mami na yung magkadilan sa kurang manliwat. Hi, ma na. Pagkato niya dito, sa bulod ko daw. Nakuha niya, sarap na bulod sa... Balik ko na May na. gani ka di nahulog. May gani ka di rin ng sala-sala. Nakuha ni mamay. Gani ka di wala Ang naman. sarap niya na bulsa. Ay, Sarual. Nahulog yan to. Sayang. Hindi natin mapasalanan. Magkano ni mamay, pang ano yun, kapadi. Pagkadito mo ganyan, nahulog. Pagkat ni mamay. O yan, ano. Hindi sa bintana. Napapag. Para hindi Namuli ako ato. Ito lang ang pinagbahan. Ako kumalit Nga naman, ang baho. Wala nga naman ang baho. Mamutol. Relax ka muna ang Ayan. baho. Mamutol. Kumaliwalaso. Kumaliwalaso. Hindi mo na. Ito mo yung I'm your employer as well. We break up, but every 2 days. Hello, sweetie of everyone. Thank us. Well, thank you. Hi, Sir James Jacob. So Dan, hello, James. Welcome. Thank you for. At may pinaanuan mo na bunga. Okay, dahil magkasapos niyan si Ninang Minda. Di ka ako, ninsukol niyan sa luton maniya. Paras makan mamay ang kulay. Sambado. Maninang man? Kasalan ba ni Maninang Manyat si Ninang Minda? Kay dem. Ha?
I don't know how you found me. Bago ko nagsimba. Sabi. Ay, no. Ay, mao, yan si Ninang gusto kaya pa na yung sukat niya sa post. Si Ninang Ninang Ninang. Ay, masigo. Hindi ni Mali ng si Yes. meron ko sa Facebook. Dito sa Facebook, i-post niya in my day. Irog man sa pang kulay sa imo kasi may pa-ilan siya sa mga may parang pero ano na long gown man si irog sa pang kulay sa imo. Alam siya. Opo. Oh, thank you for the likes for the people. Where are you now? Where are you now? Sir James friend. Double top. Top to the top. Flower girl, paano yan? Yan. Kuwasan palawan pa rito. Flower girl man lang. Ano? Oo. Derek John Show. I'm unhappy that you are I'm not married. Oh my god. Who's telling you I'm married? I'm not married. Oh my god. June 9. Who tell you I'm married? My I'm married. I'm not married. I'm happy to be your friend. Dan, sinog na! Mas iba naman mas kada. Oh! Ikaw man nagmamang sa lisod naman! Turupot na na eh! Ipagulak sa biyan, di ka sa kusina. Ika ka nagulak sa luto na ba? Pagchinilas
I'm happy to be your friend. I'm happy too, Derek Jones. Ha? Nakaon na. Kung kanina kung saan nagluto na. Nakaon na. Niluto pa. Napinggan siya dito. Sa dito siya napinggan. Ako na lang. Ako na. May luto ka mo, Dada. Gusto mo pa ini? Hindi niyo naruyagan ni Papay. May ano, bago na luto. Magpaya din ang luto. Ito ba? Nalimutan ko na hali. Mulubas na. Ako mo pang garalyo. Ilaw? Ilaw? Nalimot niya, nakapan ko. Ay, ito yan. Di ba mo? Pagkusugong pa. Ito naman. Madalit pala niya. Ay, sige naman na. Nalimot ako. Nag-istorya kita rin. Nakusugong na. Pag-unak ko, nag-ano na. Ito, may bata. Ay, wala na mamay. Okay. Ang bulan niya na. Sa, paano yung tapos Papay? Bundo. Da. Ikaw ang bukal. Ikaw ang bukal. Papay din. Ayaw. Ay, ang bala.
Pinalit pa ito, normal ah. Grabe naman ang labas. Ay, grupo. Okay, hindi ito na ano na sa parang kanya ko sa may. Ito ang bati ko. Diri para sa mga makanatos sa mga grupo. Ha? Di ko alam. Oh! Oh! Di ko masabi, magkakatilaw. Hindi naman totoo.